So, sa video na ito, i-review natin itong Keysto Elite 2020 at alamin natin kung ano nga bang pinagkaiba nito sa Keysto Elite Conquest. Kasi marami akong makikita sa Facebook kung tatanong kung ano daw yung pinagkaiba ni Conquest sa ni Elite. Start tayo sa wheel set. So, sa wheel set po, so meron pong available na 29er at 27.5. So, both po yun para sa Elite sa Conquest. So, dito po sa bike natin. So, for the stock of Elite po, so yung tire niya po ay naka-Kenda tires. Then yung rims niya ay Keysto brand na double wall alloy. So, naka-alloy na po yung kanyang rims. So, punta tayo sa hubs. So, sa hubs po. So, originally po, ito po ay yung stock hubs niya ay naka-alloy na po. Pero hindi po siya self-bearing. So, punta po tayo dito sa likod na hubs. So, originally po yung stock hubs ni Elite ay nakakaset type po. So, pwede po kayo mag-upgrade ng ini-cassette type na cogs. Same po nito. So, ito po ay 50 teeth. Ginamit ko nito po sa stock hubs ni Elite. And then, for the specification po. So, yung stock hubs ni Elite, yung kanyang hub body po ay alloy. Pero yung kanyang free hub body po ay steel. So, bakal po yung free hub body niya. And then, hindi po siya self-bearing. So, punta po tayo sa fork. So, dito po sa fork, malalaman natin yung pinagkaiba ni Conquest sa ni Elite. So, sa fork po, so sa lowers, so ito yung lowers. So, si Elite po ay alloy, habang si Conquest po ay bakal. So, test natin. So, ayan po, ayaw dumikit. So, alloy po siya. And then po sa stanchion, so yung stanchion po ay bakal. So, same lang po. So, test natin. Ayan po. So, lumidikit siya. Hindi masyado makadikit yung magnet. And then, dito po. Ito po ay alloy na din. Ayan po. So, hindi siya dumidikit. So, hindi lang ako sure sa Conquest kung alloy na din. Pero ang information sa akin ay bakal pa. And then, meron na din po itong lockout. So, pwede nyo i-lock para hindi hindi gumana yung shock. And then, meron din po siyang rebound adjuster para ma-adjust mo yung gaano ka tigas or kalambot yung shock. Then, punta po tayo sa brake set. So, sa brake set po, so originally po, yung brake set ni Elite ay naka-expert na hydraulic. So, dito po sa binalitan ko na po. And then, sa kanyang rotors po. So, yung rotors po ay naka 160mm na naka 6 volts. So, standard po yung kanyang rotors. Punta tayo sa handlebar. So, originally po yung handlebar ni Elite ay may rise po. So, ito po ay pinalitan ko. So, ito po originally yung stock handlebar niya. Po sa handlebar po ay yung length po 800mm and then alloy po, saka may rise na po yung kanyang handlebar. Then sa stem po, so ito po ay stock pa din na stem. So haba po nito ay 100mm yata and then alloy na po. So sa size po ng stem clamp po, ito po ay 31.8. So test po natin. So ayan po. So alloy po siya, hindi siya po dumigit yung magnet. Din sa saddle naman po, so ito po yung stock na saddle. So medyo matagal na ito po sa akin, so kaya medyo sira na po. So pero okay naman po siya gamitin. And then sa seat post po, so ito po yung seat post niya, so alloy na din po ito. So check natin. Ayan. So ayan po, ayaw dumikit ng magnet, so alloy po siya. So, for the size po nito, ito po ay 31.6, naka 350mm.
Sa frame po ni Keysto Elite sa ni Conquest po. So itong style po ng design po. So ito po ay 2020. So meron po makitang ibang design na limited lang po yung design or decals niya. Yan po ay model po ng 2018. So start po tayo dito sa kanyang head tube. So sa head tube na po, siya po ay naka-tapered. Yan po, nakasulat po na tapered. So ibig sabihin po ng tapered, yung size niya sa taas, yung diameter sa taas ay maliit at sa baba po ay malaki. So yan po, ang purpose niya po ay para mas matibay yung head tube niya para sa mga trails. So ang size po nito sa taas ay 44, so sa baba ay sa 55. So kung gusto niyo po palit ng bearing, so ito po yung 44 sa 55. And then sa other features niya po, so sabi po dito, siya po ay smooth weld. So smooth weld po ibig sabihin na-polish na maayos yung pinagdugtungan ng frame or pinag-weldingan. So makita niyo naman po na parang walang pinagdugtungan po or walang hindi makita yung traces ng welding. So ayan po. So yan po sa seat post to sa seat tube, hindi masyadong makita. And then doon sa kanyang bottom bracket. Ayan po. And then sa cable management, so cable management niya po ay naka-internal cabling na. Pero yung kanyang brake hose ay hindi po nakasama sa internal cabling kasi yung butas po ay dalawa lang. So ito po ay para sa shifter, sa FD saka sa RD. Yan po. And then sa size ng frame, so sa seat tube niya po, so ito po ay size 16. Yan po, size 16. So lahat po ng frame ni Elite sa ni Conquest ay size 16. So ibig sabihin small lang po. And then siya po ay 6061 na alloy. So alloy na siya po. Yan po. So ayan po yung design ng kanyang frame. Punta po tayo sa group set or sa drivetrain. So dito po natin malalaman yung obvious na pinagkaiba ni Elite saka ni Conquest. So si Elite po, so originally yan po ay naka 3x11 na naka 11 to 36 yung cogs. Habang si Conquest naman ay naka 3x10 na 11 to 16 yung cogs. And then ito po sa ito po yung pinakita kong pinaka-advantage ni Elite kay Conquest. So yung crankset po ni Elite ay removable chainring po. So ibig sabihin yan po ay pwedeng gawing 1x or 2x. So yung size po niyan, so yung crankset po, so yung crankset niya po ay 175mm, habang yung BCD po ay naka 104 na symmetric. So kung gusto niyo magpalit, kung naka-Elite kayo, so pwede nyo gawing 1x yan. Will kayo ng chainring na 104 yung BCD, yung symmetric. And then sa RD naman, saka sa FT, so yung RD-FT ni Elite ay naka L2EX. So yan po ay 11 speed. So stock pa din po yan. So yung FD wala na po kasi naka 1x na. And then si Conquest naman po ay naka L2A7 na 10 speed. So ganun din po yung FD ni Conquest. Siya po ay naka L2 na A7. So ayan po. So sa group set natin malalaman kung anong pinakaiba ni Conquest sa kanila Elite. So sa akin po, ito po yung pinaka-advantage ni Elite kay Conquest. Kasi pwede kang mag-upgrade ng chainring na di mo na kailangan magpalit ng crankset. Kasi si crankset ni Conquest, yun po ay non-removable na chainring. So kung gusto mag-upgrade ng chainring or
crankset. So papalitan mo talaga lahat. So sa final say ko po, so para sa akin, opinion ko lang po. So si Elite po ay mas okay kaysa kay Conquest. Dahil first po, halos po lahat ng components ni Elite, halos lahat po ay alloy na. Yung sa fork po, so may parts lang siya na yung stanchion po ay bakal. And di katulad po ni Conquest na bakal pa po lahat. And then sa drivetrain po, sa crankset, so isang malaking advantage ni Elite po ay yung removable chainring. So kung ikaw ay gusto yung bike na ayaw mo muna mag-upgrade or gusto mo magtipid, so mas prefer kong Elite na yung piliin nyo. Kasi konti lang po yung difference sa price. So ayan po. So ayan po yung ating bike review ni Keysto Elite and ang comparison na alam ko po tungkol kay Conquest. So dito ko nalaman kung anong pinagkaiba ni Conquest sa ni Elite. So if you like this video po, so please click like and encourage also to please subscribe po for more videos.